Hello mga Pabo! For today's video, we will be having a first aid kit training here at Executive Building located at Libagan, Southern Leyte. So, kumanin sa among seminar! Tara! Right, what's going on here? Oh! So, din natin may makusap kung sa mga amay pangatod kung may mga aksidente ng mga ito. That is why we will be having a first aid kit training para makay baba. Okay, tara! Nice. Hello, hi, how are you? Designer will be able to try to train Okay, no pulse, no breathing. Come on, come on. Sana, very good. Huwag mong subukan. Okay na, okay. Sige pa, huwag makabot na tayo. Very good. Check the airways. Check. Waiting ang ilong. Hello? Hello? Okay. Second blow. Another one. Check the consciousness. Hey, Dili. Hey. Regulation and breathing. Ito na yan. Paminawi. At dungan. Patay naman awan, ano na ginawa? No pulse, no breathing. Proceed to CPR. Kasabay na tutoy. Suka kanya na buwan. Ipit ng ilong. Iwasan kang iwan dyan. Ipit ng ilong. Open the mouth. Open the mouth. Open the mouth. Two blows. One. Okay, one pa. Two. Check the pulse and breathing. Nabuhay na dayan. Nabuhay na! Okay. Santa Maria! Ngayong 2016, magbabalik ang albularyo ng bayan, Mang Kepwing returns. Okay, galapod. Okay. Ben. Mora ko sara ka sa nakakorek. Open fracture man na sa limon.
Sige, sige lang. Ibutang lang. Ibutang lang. Yan, sige. Pwede po itakilid ni mo. O, yan na. Pwede po ni mo itakilid si Zaki. Di ba eh? Bali, speakers, itong imong pinilo, mabutang na sa center, pigipilo man to ni mo. Di ba yung nagipilo na? Poston mo kung kaya nakapol mo din. Lanood ka sa Twitter. Depende akong tail, inipira. Drag lang sa blanket, drag na lang mo dyan. Ato si Jackie ipahambong. Ako mo drag pizza. Sabi ang baton. Sir, Hoy, sir, nakuwangan ko, sir. Sana all. kasakti na si Zaki. Ready to roll. Hey, roll. Kaya sa upo ma. Sige, suksok. At sa'yo na pa ikuan. Kaya na. Ready to roll. Ako i-roll. So, di pa sila magkarga ka, so. Atong inuso. Agka mo po, hinay-hinay po mo. Suksok. Ready to lift. Lift. Ready to move? Sige. Walk. One. Okay, sa mga kapabo, og ikan di siya nakauli na musicians na first aid kit sharing dito sa Executive Building at Libagan Southern Leyte. So, thank you so much sa among mga trainer. Sila si Sir Neil, sila si Sir Francis, sila si Ma'am Doreen, Ma'am Maymay, and Sir Greg sa pag-train namo sa first aid kit training. Thank you so much. That's yung mga learnings na napagtunay na pwede naman i-apply sa among barangay, pwede naman i-apply in case may mga emergencies nga mahitabo. So, pwede naman siyang i-apply through our learnings dito sa pag-train namo for the 2-day training namo sa Libagan. Thank you so much and shout out ko ni Libads. Libads. What? Diba? Si Alvin Organ, thank you so much. And, kasi tingog sa Pabo. Ala.